Hello everyone and welcome back again to my YouTube channel. Today, ang i-share ko sa inyo ay kung paano gumawa ng espesyal na kalamay. Paano ito naging espesyal? Kasi nilagyan ko ito ng buko at langka na napakasarap na sigurado naman inyong magugustuhan. Kaya tutok lamang at tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng masarap na naman na kakanin na ito. At heto ang mga sukat at listahan ng mga sangkap na ating kakailanganin. Simulan na natin ang pagluluto. Ang una natin gagawin ay gagawa tayo ng latik. Ngayon sa isang kawali, ilagay lamang ang kakanggata or ang coconut cream. Ang apoy ko dito ay mahinang apoy lamang. Akin lamang itong pakukuluan hanggang lumabas ang kanyang oil. So ayan, once na lumabas na ang kanyang oil, ay maaari na natin itong haluin. So patuloy lamang itong halu-haluin hanggang mag-color brown ang kulay ng ating coconut cream. So ayan, once na nag-color brown na ito, ay maaari na natin itong isalin sa isang lalagyan. So gagamit lamang ako ng salaan dito upang mapaghiwalay ang oil at ang latik. And then iset aside. Ito naman ang aking nalagyan na gagamitin kapag naluto na ang kalamay. Importanteng itong i-prepare muna bago magluto ng kalamay. So ngayon papahiran ko lamang ito ng coconut oil na galing sa latik kanina. Kung wala kayong dahon ng saging ay pwede naman. Pero mas maganda kung meron kayong dahon ng saging. Then isi-set aside ko muna ito. So ngayon simulan na natin ang paggawa ng kalamay. Ngayon sa same pan lamang na pinaglutuan ko ng latik ay inilalagay ko lamang dito ang coconut milk or ang gata. And then isusunod ko na ang glutinous rice flour. And then ang sugar. Maaari kayong gumamit ng white sugar. And then akin lamang itong hahaluin hanggang matunaw ang mga dry ingredients. Ang apoy ko nga pala dito ay nakapatay pa. So ayan, once na tunaw na ang mga dry ingredients, ay mag-a-add lamang ako dito ng anato powder or atsuete powder para magkaroon ng kulay ang ating kalamay. Pero ito ay optional lamang, maaari kayong hindi maglagay. So haluin ko lamang ito. So ayan, okay na ito. Kung makikita nyo may konting bubuo pero okay lamang yan kasi kapag naluto mamaya ay mawawala din yung bubuo. And then ngayon ilalagay ko na ang buko or ang yang coconut. And then isunod na din ang langka. Ang langka ko nga pala dito ay aking minatamis. Pero kung ang langka nyo ay matamis naman ay maaari nyo nang hindi matamisin. And then haluin ko lamang ito. And then, sisindihan ko lamang ang apoy. Ilalagay ko lamang ang apoy sa low to medium heat. And then, patuloy ko lamang itong hahalu-haluin. At guys, kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mo palang kalimutan mag-subscribe. Hit mo na din ang notification bell para naman lagi kang updated sa aking mga bagong upload at i-upload na videos. So, patuloy lamang itong halu-haluin. So ayan, ganito na ang kanyang itsura after 12 minutes na aking patuloy na paghahalo pero hindi pa ito luto. Kailangan pa natin itong patuloy pang halu-haluin hanggang kumunat at tuluyang maluto ang ating kalamay.
So ayan, kung makikita nyo, makunat na ito at kumakapit na sa sandok ang ating kalamay. Ayan, ibig sabihin ay luto na ito. Ganito dapat ang itsura ng inyong kalamay bago nyo hanguin sa apoy. So ready na natin itong isalin sa ating nalagyan na hinanda natin kanina. So ngayon akin lamang itong ita-transfer. And then ngayon naman ay lalagyan ko ito ng coconut oil or papahiran ko ng coconut oil sa ibabaw para mas madaling mapakinis ang ibabaw at mas magandang tingnan ang ating kalamay. And then, gumamit lamang ko dito ng likod ng kutsara para mapakinis ang ibabaw ng ating kalamay. Ayan, and then, maglagay lamang ng latik. At heto na ang ating espesyal na kalamay. Sa simpleng mga ingredients ay makakagawa na kayo ng masarap na kalamay na ito na sigurado namang magugustuhan ng inyong buong pamilya. Kung nagustuhan mo ang aking recipe, huwag mo kalimutan i-like, share at mag-subscribe sa aking channel. Thank you for watching. Ito po ang Amin Kitchen. Happy cooking everyone!